Okay, good afternoon everyone. Just maray na hapon tabi sa Indogabos. Nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombaze, OP. Ngunyan daw ning Miyerkules. Petsa 28 kang bulan ning Agosto 2024 na pirang aldaw na sana mga tugang September na. Okay? Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan ngunyan na medyo mauran-uran. Malipot-lipot. Actually, kasi bago hali lang kasi po ako, nag-attend po ako ng operational planning ng University of Santo Tomas, Legazpi. At 3 days po yun. At medyo masyadong maliputon duman sa hall, sa pavilion A. Nalipot, nakaano na nga niya ako nakasutana pero talagang masyadong malipot, siyempre, alam mo, pag nalilipot ka, medyo naindata ang pakiramdam, Medyo, sabi ko, ano na nangyari sa kuya? Bako akong, yung, para bang, makulog ang payo, arugkaan, yan. Siguro kulang lang sa tubig, But anyway, yun na nga siguro. Hindi ako nag-inom ng gusto. Dapat. Pero kung inom ka, magpaparairihi ka naman. Anyway, so welcome po, ngunya na Miyerkules. Siyempre, pag Wednesday, so sa tuyang devosyon, sa tuyang mahal na ina, our Mother of Perpetual Help. Yan, So magayon po yan na mag-arang kita, maghagad kita ng tabang sa Diyos, sa pamamagitan ni Maria. Kasi si Maria, pinili po siya ng Diyos. Siya ang pinili ng Diyos. Na maging ina ng sa iyang aki, God the Father, pinili si Maria. Ayan. Kaya nga, hindi mo pwedeng halion, sasabihin ako, Father, nagtutubod ako sa Diyos, nagtutubod ako kay Kristo, pero di ako nagtutubod kay Maria. Paano nangyari kay Jesus? Di anak ng singaw. Si Jesus ay hindi pala naging tao, at kung hindi si Jesus naging tao, hindi tayo naligtas. Kasi Jesus is true God and true man. At kaya nailigtas tayo because He is God by becoming man. Yun. Kaya nga, ang sa tuyang katawan, sa tuyang hawak, bako man tabian masama, At tandaan po nga natin na mahiling mo na when God created the world, mahiling mo every day, araw-araw, araal daw, si God the Father who created us, yun sabi, and God saw what He has made, and it was good. Yan, di ba? Good na good, marhay na marhay. Pero bakit, Father, hindi marhay ang minsan ang buhay? Kasi kagagawa na ng tao yan. Dahil sa yung tao, inabuso ang mga ibinigay sa kanya ng Diyos sa halip na sundin ang kalooban ng Diyos. Makita mo nga naman, di ba? The first sin of Adam and Eve, the first sin of man was disobedience. Sabi ng Diyos, sa simula pa lang, nagbigay niya ng utos ang Diyos na you can eat anything, any fruit except one. Yan lang naman except one. You have the 99 except one. Pero bakit sinasabi minsan, pinapahalaga natin yung one kaysa yung the 99? Yan. Ayun, kaya minsan nagigit tayong judgmental tuloy. Isang pagkakamali lang. Kasi 99 ang kabutihan na ginawa mo sa tao, pero isang pagkakamali lang, nakalimutan na lahat ang mga ginawa na kabutihan. Yan, But anyway, padagos kita. Mag-iribang kita alaw na hanggang alas 2 sa Maray na Hapon with Father Butch Bombaze, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi. Anyway, kung igwatabi ka mong mga Facebook, pwede na po kamo magduman sa indong mga Facebook. Yan na nga magduman tabi kamo at hanapon tabi nindo ang DC
GB News Online. Yun na nga ni, maduma na nga ni ako sa DCGB News Online. Pagkatapos, share man tabi, i-like mo muna. Yan, araw gani. Igwa na nga ni ng 139 place. And then, i-share. Pagkatapos ka ma-like, i-share man. Yan, magayon baga. Yan, share na yan. I-like mo tabi yan. Yan. Ngunyan na daw, mga tugang, happy fiesta pala dyan sa happy fiesta po dyan sa Bugtong. Aram ko yan kasi one time nagmisa pa ako dyan. One Sunday, actually, biglaan po yun kasi wala daw magmimisa noon. And yun nga, nagpunta ako doon at nakita ko si Karen, si Karen Ala. Yun siya pala ang doon ang lector. Commentator siya, So sa mga taga-Bugtong, happy fiesta po sa inyo, kasi ang sa inyong patron ay si San Agustin. Okay, sa atyan, Aramunta, sisay si San Agustin, mga tugang. Sisay ang taong yan. Kasugma baga, so tuyang pinagselebrar ang sa iyang nanay, na walang iba kundi si Santa Monica. Alam mo si San Agustin, mga tugang, sabi nga kahapon, hindi ba? 3 krus ang binata o dinala ni Santa Monica. Tingnan mo, biyanan, Biyanan na biyanan na masyadong mabagsik. Pangalawa, asawang malupit si Patricio. Pagkatapos, may anak nga siya, isang anak na makasalanan o immoral. Pero alam mo, wala naman pong imposible sa panalangin kasi ang ginawa ni Santa Monica ay nagdasal, nanalangin at nagpakapakasakit. Yun ang penance, ang tawag natin dyan. Magsakripisyo. Yun, napakaganda. Sabi nga ni San Agustin, 2 ang pakpak ng panalangin. Yun. Ano ba yung 2 pakpak ng panalangin? Ang una, ang pag-aayuno at ang paglilimos. Yan. Pangalawa, ang bisig ng pag-ibig. Yan, isa'y umaabot sa Diyos at ang isa naway sa kapwa. Dalawang totoo naman, alam mo, kami mga Dominicans ay ang sinusunod namin na regulasyon o regula, o tawag yan, regla o regulasyon o rule sa English ay the rule of Saint Augustine. Naalala ko sa Latin, omnia fratres carissimi, delegator Deus. Why, hanggang dyan na lang po. Ibig sabihin, before anything else, bago ang lahat, tanda natin na may Diyos at ang Diyos na yan ay Diyos ng pag-ibig. At ang utos ng Diyos, mahalin mo ang Diyos sa buong buo at mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa sarili. Yan po ang unang bahagi ng rule of Saint Augustine sa Latin, omnia fratres carissimi. Yun, mayroon kayong alam. Okay? Sisisay sa San Agustin, mga tugang. Siya po ay anak ni Santa Monica. Maliwanag siya po ay isang Aprikano. Hindi Amerikano, Aprikano. At siyempre, pag Afrikano, at dahil si Santa Monica, mga tugang, ay sabihin natin na taga Africa, medyo maitom. Maitom siya. Pero hindi naman ibig sabihin para maitom ka. Basta't ang importante, mapution ang sa imong isip at ang sa imong puso. Dabali na maitom ang sa imong skin, or sa imong balat. Ang importante naman sa buhay, hindi naman balat kundi ang puso na maputi. Iyon. Naalala ko tuloy. alam mo, may nangyari kasi yun nung ililibing si Doc Walter Halgalado. Alam mo ba yung itim na funeral car ay biglang hindi umandar na lock.
At yung sabi ng yung nag-asikaso doon sa funeraria doon sa Manila Memorial, sabi niya, "Ma'am, meron ba kayong pamahiin, whatever, kasi pagpapalit tayo ng sasakyan." Alam mo ang ipinalit, hindi black. Ang ipinalit, white na funeral car. Wow, siguro ibig sabihin, maliwanag. Yun, maliwanag. At totoo naman eh. Bakit? Alam mo nangyari kasi from 1 o'clock, yung eulogy, grabe talaga, marami nagsalita, no? From 1 o'clock, natapos 5 o'clock. Yun, grabe, ang haba. Ang haba ng gusto. Marami talagang gusto pa magsalita eh. Ng mga ginawa at kabutihan na ginawa ng isang tao, ni Dr. Walter Halgalado. At yun nga, white ang ikwan. So, importante, hindi naman po kasi, ang mas maganda, hindi naman sa balat, hindi naman white. Kasi si Agustin Mangatugang, bilang Aprikano, ay itim po siya. At siya sinilang doon sa Tagaste, Africa, noong 354. Yun. Sabi ko nga, ang kanyang nanay ay si Santa Monica at ang kanyang tatay ay si Patricio. At si Patricio Mangatugang ay isang pagano. Ibig sabihin ng pagano, hindi naniniwala sa Diyos. Pero nagdasal si Santa Monica. At to the point na sabi nga, hindi nabinyagan. Ayan, kasi, pero si Santa Monica, nagdasal para sa kanyang anak. At napakaganda, ulitin ko yung sinabi ko kahapon. Sinabi ni Santa Monica sa kanyang anak, kasi tinanong ni, pag namatay ka, anong gagawin ko? Sabi ni San Agustin. Alam mo, sagot ni Santa Monica, walang kwenta sa akin kahit saan mo ako ilibing. Wag mo lamang akong kakalimutan, kung nasa altar ka na. Ayun ang nangyari. Kaya nagkaroon ng conversion, si Agustin. Gayon na lamang ang paghinagpis ng kanyang ina dahil sa kanyang masamang pamumuhay, immoral. Pero bakit naging heretic po siya eh? Anong heretic? Sinusundan niya yung maling aral, yung maling paniniwala tulad ng Manikeo. Anong Manichaeism? Ano ito? Naniniwala ang heresing ito, Manichaeism o Manichaeist, naniniwala sa ereyang laban sa simbahan. At ito pa nga ang nangyari mali na nga ang kanyang pinaniwalaan, nagkaanak pa ng isang lalaki sa babaeng hindi naman niya pinakasalan. Yun ang nangyari kay Agustin. Pero alam mo, sa tulong ng banal na obispo ng Milan na si San Ambrosio, alam mo, makikita mo na ang Diyos talaga ay nagpapadala ng mga kasangkapan. Tulad ngayon siguro, habang kayo nakikinig kay Father Butch, baka ako makapagbitaw ng salita na makapag-inspire sa inyo. Yun, pamumuhay, dating masamang pamumuhay. Pero dahil sa magandang inspirasyon na binitawan ni San Ambrosio, na dati siyang masamang sa pamumuhay, tinalikdan po yan ni Agustin. Yan naman ang maganda. Alam mo, it's not ever too late. Maganda yung sinabi nga ni San Agustin late have I loved thee. Wow! Late have I loved thee. Ever ancient, ever beauty. Tala nga yan sabi nga, only, my heart is restless. Totoo. Hindi mapalagay ang kanyang puso. Hinahanap niya ang Diyos. Yung Diyos pala, nandiyan lang sa kanyang puso Hindi kinakailangan lumayo. So, sabi niya, my heart is restless until it rests in thee. Yan. Napakaganda po yan. Kaya tinalikdan ni Agustin yung mga masama niyang pinaniwalaan, yung kanyang masamang pamumuhay. Tinalikdan po niya yan. At siya po'y naging obispo ng bayang Hippo. Pinuksa niya ang irihe, tingnan mo. Dahil siya po ay na-enlightened, na naliwanagan, ang ginawa po niya, pinuksa niya ang Manichaeismo at Pelagianismo.
at sumulat siya ng maraming aklat bilang pagtanggol sa mga aral ng Simbahang Katolika. So ngayon, pinagtanggol niya na ang Simbahang Katolika na dati kinakalaban niya. At isang magandang aklat ko siguro, mababasa din nyo yun The City of God. And My Confession. Dito po yan, yung confession, doon niya sinalaysay o doon niya kwento, doon niya pig-istorya ang nangyari sa kanyang buhay. Yung kanyang buhay po yan. Okay? At yun nga, hinikayat niya ang mga taong magdasal sa mga santo at sa mga kaluluwa sa purgatorio. At hinikayat din sila sa pagkakawang gawa. Yan naman talaga importante, gumawa ka ng kabutihan. Nga lang siya po ay pumanaw noong August 28, 430 at kinikilala po siyang Doctor of the Church. Okay? Tanglaw ng simbahan. Okay? Napakaganda po yun. At ito po nga sinabi niya sa San Agustin. Bago tayo mag-break, gusto ko munang iwanan kayo na pag nilay-nilayan natin ito, sabi niya, Panginoon, nilikha mo kami para sa iyo. Tama naman We are made for God. We are not made for the world. We are not made for anybody. We are not made for the animal. We are made for God. Nilikha ka para sa Diyos. Hindi ka nilikha para sa bayan. Hindi ka nilikha para kung kanino. Yan ang problema sa atin. Tulad sa capitalism. Anong capitalism na yan? Ang tao nilikha para sa bayan. Kaya gamitin ng bayan ang tao. Mali po yan. At nawawalang karapatan ng tao. Tandaan natin ito. Napakagandang paalala ito sa atin. Sabi ni San Agustin, Panginoon, nilikha mo kami para sa iyo. We were made for God. After all, we were made unto the images and likeness of God. At ang sabi niya, kaya ang aming mga puso ay di makakatagpo ng lubos na kasiyahan hanggat di nahihimlay sa iyo. Yan. Napakaganda mga kaibigan. So, napakaganda. But anyway, babalik mo si Father Boots pagkatapos sa mga paalala at siguro mayroon din ang hanapin natin kung may mga comment na dito at basahin natin kung sino ang mga nandyan na sa may comment na ba? Okay, nandiyan po ang aking kaibigan all the way from Malabon na nakikinig si Lulu Nava. Yan, at thank you very much. Ang oras sabi ko niyan ay 20 minutes after 1 o'clock. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may salima rin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash. Results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule.
Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang bagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang TESDA, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabak sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Thank you kong Joey Salceda. Habang sa
Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Okay, ang tamang oras po ay 28 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liveraid Silimarine Capsule. Liveraid. It's liver or lover, boys. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo, iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kaninanang mo, apay atalikodan tinagtaudan ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob, para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mabait na abdo, pero papasanin ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Kahit sa gitna ng digmaan, hindi tumitigil si Obispo Versosa sa pagsuporta kina Madre Laura. Kausap ko na si Monsignor Villar para kayo ay tulungan sa mga reglamentos na ito. Si Padre Alejo, Dominicano, mahusay na canon lawyer. Siya ang maghahanda sa inyo ng konstitusyon. Talaga po? Ay, ganun yun? At tama-tama, marami tayong panahon para ayusin ang mga yun. Orasyon a la Santísima Virgen. Magdasal sa mahal na Birhen. Opo, salamat po. Uno más, Laura. Si mi obispo? Le escribiré a Monsignor Vianney. Susulatan po ninyo ang Monsignor? Napadalhan kayo ng magtuturo para maging profesional ang inyong gawain. Samantala, matapos na maglaho ang amoy ng pulbura ng digmaan, ng mga bomba at mapawi ang uso, ang lipa ay muling naghihintay. Listen up! You may now return to Lipa. It is safe to go back to your houses, people. And those who want to go back, we will bring you in our army trucks. All right, listen. Write down your names. Those of you who want to go back to Lipa, write your name. Sa mga mapapalad na nakaligtas, panibagong buhay, at para kila Madre Laura, babangon, titindig para sa pananampalataya.
Tuwing linggo ay magbibigay pa rin tayo ng katisismo at dadalo sa mga konferensyang ibibigay ni Padre Lat. Opo. Kakanta pa rin po ba tayo sa misa simbahan? Magandang tanong yan, Ata. Aalamin ko. Pero tandaan, nakasama pa rin tayo sa banal na sakripisyo ng misa. Araw-araw, lalo pa kung linggo. Meron pang tanong? Ay, oh, may tao. Felicidad, pakitingin mo nga kung sino yon. Opo. Maliwanag ba ang pinag-uusapan natin? At magdasal na sana magkaroon na tayo ng sarili nating bahay na matitirahan. Madre Laura? Oh, sino dumating? Madre, may maliit na babae. Nakasuot ng Dolorosa. Pinapunta raw po siya rito ni Monsignor Piani. Ay, yun sinasabi ni Obispo Versosa na magtuturo sa atin. Papasukin mo! Papasukin mo! Lalaging may sorpresa ang buhay. Mga hindi mo inaasahan na biglang-bigla nasa iyo ng harapan. Lalaging may mga pagbabago. Isang bagay na hindi na natin maiiwasan. At sa bawat pagbabago, ang tanong, may natutunan ka ba sa mga nangyari sa iyo? May bago na namang tao sa buhay ni na Madre Laura. Ano kayang pagbabago ang dala ng taong ito? May isang Ines. Ang ika-46 na kabanata sa ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. I am Inez Benabi! Benabi, not Benabi, okay? As in Benabi, okay? Why are you looking at me like that? Do I look like a strange thing? Hey! What's up? Ines, so sorry. Pasensya na. Hindi sanay sa Ingles itong sina Arda, Doray, Idad at Angge. What? They don't speak the royal language? Okay. Tatanungin ko. Naparito ako para tulungan kayo sa inyong kongregasyon. At hindi lang yan. Wala mo ba na kayong kumbento? Kaya, hihingi tayo ng tulong sa mga Amerikano. Ako mismo ang magsasabi pagbalik ko sa Manila. Kakilala ko sila. Fair enough. Naintindihan? Naku, isasabukayin kong pagbumuka ng inis na yun. Ito naman, may mga tao talagang gayang magsalita. Pero lagi namang nakangiti eh. Ang sabihin mo ay bagay sa kanya ang pangalan niya. Ines, nakakainis. Hoy, Angge, alalahanin mo ha. Babalik iyon. Makakasama natin dahil dito yung titira. Ano? Careful with my luggage, please! Hello? Mga sundalong Amerikano pang pinagbuhat. At sila pa ang nagkatid sa kanya po at sa Maynila. Sigurado makakahingi siya ng tulong para magkaroon tayo ng sarili nating kumbento. Ay! Thank you, Sam! Bye, George! Oh, hi, Mother Laura! I'm back! Where's my room? Come on! Nakaka-insulto. At
Ang yabang! Kala mo kung sino? Parang may kalembang ang lalamunan noon eh. Naku, ayan naman dyan. Naku, yan naman si Laura. Ay, hindi lang ako ha. Hindi lang po ako. Madre. May kasabihan, first impression lasts. But first impression is always wrong. Ay, Madre, English po yun. Ano kaya ibig sabihin? Makinig muna. Hindi lahat ng masamang tao masama. Dahil lahat ng tao nilikha ng Diyos. Taglay niya ang kabutihan sa kanyang puso. Huwag ninyong husgahan si Ines. Pakisamahan natin ang husto. Siya ang ipinadala sa atin ni Monsignor Piani. Hindi siya kaaway. Klaro? Opo, Madre. Opo, Madre. Marilora! I am ready! Sinong isasama ko para kausapin ang mga barkado? Teka, Arda. Marami po akong tahin Kukunin yung iba ngayon. Angge. Ay, Madre, hindi ko pa po tapos yung aking nilalabay napakarami po nun. Felicidad. Ay, Madre, mapapanis po kasi yung sinangkutso kong paninda. Siya, ako na lang po, Madre Laura. Nakapagdilig na naman po ako ng mga halaman. Ako na lang po. Samantala, nakatanggap ng tulong pinansyal ang obispo mula sa Philippine War Damage Fund na kahit papaano ay nakatulong upang maibangon niyang muli ang mga nasirang pag-aari ng simbahan. Ay, hindi pa rin ito sapat. Inadekwado. Kulang na kulang. Iniisip ko, ano kaya kung kunin ko na anakin ang mana sa akin mga kapatid? Ano sa palagay mo, Monsignor Obiar? At ganun na nga ang ginawa ng obispo. Hindi naman naging mahirap para sa kanyang mga hermanas na sina Socorro at Caridad. At nang matanggap niya ang mana, ginamit itong lahat upang ibangong muli ang lipa. Muling ipinagawa ang mga nasirang seminaryo, ang mga kapilya at mga kumbento, maging mga paaralan upang maipagpatuloy ang pagtuturo ng katesismo, binigyan ng suporta ng obispo. Kaya't ganito ang mga naging usap-usapan ng maraming Lipenyo. Kaswerte naman natin, ano? Meron tayong Obispo Versosa. Akalain mo ba bagay siya pang nagpapatayo ng mga eskwelahan ng ating mga bata, di ka ho? At hindi lang yun. Yung mga pamilyang wala pang matirhan ay pinatuloy. Sa kumbento. Pinapakain, dinadamitan, kinakalinga. Ay, ang problema, paano kaya kung wala tayong ganyan na obispo? Anong mangyayari sa atin? Ngayong isang kahirap, isang tuka ang makakaya natin pagkatapos ng giyera. At isipin yung hindi ang taal na Batanggenyo, ha? Hindi purong Lipenyo. Ay, oo nga. Taga-vegan kaya? Ilocano. O kaya? Kaya nga. Ipagdasal natin ang kanyang kalusugan, ang kanyang kaligtasan, dahil may kapiling tayong bayani. At banal. Samantala, kahit ano pa ang gawin ni Madre Laura,
talagang hindi makasundo ni na Angge itong si Ines. Iniirapan ako. Dinadabugan. Lalo pa yung malalaki ang binti. Ines. At saka, bakit parang walang gustong sumama sa akin? Yung Arda, palaging nananahi. Yung si Doray, naggagamas ng damo. At wala namang katapusan sa pagluluto yang si Edad. Abay, para din naman sa inyo yung nilalakad ko. Nakita mo na naman ang resulta, hindi ba? May pagagawa na ang inyong kumbento ng mga Amerikano. Because of me. Pero, iyang si Agda, Doray, Edad, at yung malaki ang binti. Ganyan ba ang mga katikista mo? My goodness! Hayaan mo, kakausapin ko. Good! Madre Laura, ang obispo, dumating po ang obispo. Mano po. Kaawaan kayo ng Diyos. Ni Obispo, ginulat nyo kami. Mano po? Lo bendigo. Kaawaan ka ng Diyos, Madre Laura. Bishop Versosa! Bless po! Ines. Ikaw agad ang gusto kong makita, Madre Laura. Kamusta kayo rito ni Inez? Ho? Mabuti po. Oh, we're good! Bishop Versosa, we're really good! Subalit, ang mga tunay na kulay ay lalabas paglipas ng mga buwan, linggo at araw ay maglalabasan. Oh, hayan! Matatapos na ang inyong kumbento! Gawa ng mga Amerikano! Sa tulong ko! Ngayon, gusto ko sanang mangyari ay huwag naman puro gulay ang niluluto ni Edad. Sanay ako sa steak, okay? At saka, huwag namang hanggang alas 9, nagro-rosaryo pa tayo at ang aga-agang gumigising. Hindi ako sanay. At yung mga katikista mo, turuan mo ng manners. Gumawa tayo ng iba. Marami ako mga kakilala sa Manila. Ibahin natin ang mga patakaran. Ang mga... Sandali lang, Ines, ha? Kami ay mga katikista, mga misyonera, mga relihiyosa. No, wait, let me finish. Hindi kami pwedeng hindi magro-rosaryo. Hindi pwedeng tanghali ng gigising. Sanay kaming kumain ng gulay. Enough! Ito pa ba ang mapapala ko sa pagtulong ko sa inyo? Gusto ko lang ay baguhin, ibahin ang mga oras, ang pagkain, ang modo ng mga katikista mo na hindi ko makasundo. Palitan sila kung kinakailangan. Gusto mo kaming baguhin. Gusto mong palitan. Gusto mong ikaw ang masusunod. Ikaw. I get it. Ines, ang gusto ko... No! You don't have to say it. Ngayon din, aalis ako. Pero itong tandaan mo, magtatayo ako ng sarili kong kongregasyon! Salamat, wala na ang bruha. Tinawag pa akong malaki ang binte. At kung pintasan ng mga niluluto ko, hindi daw masarap. Kain naman ang kain, nakakatatlong pinggan ng kanin. Ako raw, gamas ng gamas. Ayaw siyang samahan. Ito lang yatang si Ardang kasundo niya. Oo nga,
O ano, Arda? Magsalita ka. Nasabi niyo na ba ang mga gusto niyo sabihin? Nagkakasala kayo sa inyong ginagawa. Maawa kayo kay Ines. Kahit hindi mabuti ang naging pakisama sa atin, kahit pa sabihin na siya ang laging tama at tayo ay laging mali, at gusto niya na siya ang masunod, ipagdasal pa rin natin na sana ay matupad niya ang kalooban ng Diyos sa mismong gusto niyang gawin. Ipagpasalamat natin na dahil sa Kanya, mayroon na tayong maayos na bahay. Malaking bagay. Mabuting bagay. Walang masamang tao. Lahat tayo ay nilikha. Kawangis ng Diyos. Maging maunawain. Magmahal. Magdasal. Okay, dito ka na, oh. Anong order mo? Bili mo na ba lahat ng kailangan mo? Yung mga butones na lang, tsaka sinulit. Kulang na pala ako na sinulit. Halika kayo! Puntahan natin! Ano yun? Ala, ay bakit gano'n sila nagkakagulo? Mama! Eh, bakit yung nagtatakbuhan patungo sa pamintahan ng mga tao? Umuulan ng rosas! Umuulan ng rosas! Galing daw sa langit! Ha? Umuulan ng rosas? Galing sa langit? At dumating sa lipa ang mga pangyayaring gigimbal, hindi lamang sa Batangas, hindi lamang sa Pilipinas, maging sa buong mundo, maging sa Batikano. Ang mga talulot ng rosas ay uulan, babagsak. Kaibigan, sundan ang ilang nalalabing kabanata sa ating dulang May Isang Bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanwakio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisisimo at Ces D.C. Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito.
Okay mga tugang, yun napakinggan ang napakagandang dulang May Isang Bayani at Banal. Napakaganda yung sinabi ni Madre Laura doon sa kanyang mga madre na sinasabi na hayaan mo na tayong lahat ay mga nilikha ng Diyos at walang masamang tao. May masamang ugali ang tao pero walang masama ang tao. Ang tao hindi masama kasi ang tao ay nilikha ayon sa larawan at kawangis ng Diyos. Although masasabi natin may masamang ugali ang tao, dapat ihiwalay natin yun. Ang tao, hindi po yung pagkikilos o pag-ugali ng tao. Kaya nga sabi nga niya, maganda na ipagdasal talaga natin. At tamang-tama din sa panahong ito na August 28 na pinagdiriwang natin ang kapiyastahan ni San Agustin, ay talaga ang alok sa atin yung pagbabago. Conversion conversion, pagtatalikod. Nakita naman natin na tayo ay mga makasalanan at pwede po natin hindi lang iwasan kundi talikuran ang anumang masamang gagawa natin sa buhay. Yan po ay napakahalaga na isipin natin kasi lahat naman tayo ay makasalanan Wala naman sino sa atin na magsasabi na ako, Father, inosente ako. Ako po'y banal na banal. Ako po'y santong-santo. Hindi po. Tayo may mga pagkukulang at pagkakasala. Kaya nga maganda, sabi nga mag-unawaan, magpatawaran, at magmahalan. Yan po. Yan naman talaga ang mensahe ng ating mahal na santo na pinagdiriwan ngayon, si San Agustin, na sinasabi talaga na tayo ay magmahalan tulad ng pagmamahal sa atin ng Diyos. So napakaganda po yan. Kaya yan nga, wag natin kakalimutan na tayong lahat ay mga, sabi nga, hindi inosente. May akala inosente tayo. So anyway, gusto ko pong batiin ang mga nakikinig sa atin sa impilang ito. Of course, gusto kong batiin sabi ko nga kanina, si Lolo Nava at saka si Lolo Mir na nakikinig at nanonood sa atin ngayon sa DCGB News Online. At lahat din po na nakikinig sa kanilang mga radyo. Maganda po talaga na abangan natin ito. Malapit na po magtapos ang kwentong ito. At ang masasabi, ano ba ang aral na talagang mapupulot natin dito sa dulang May Isang Bayani at Banal? Ang isa, masasabi ko sa inyo na tayo ay lumahok sa gawain ng simbahan, lalong-lalo na sa pagpapalaganap ng turo ng simbahan, kaysa napapalaganap tayo ng mga maling aral, maling turo ng simbahan. Minsan may mga taong gano'n sa halip na ipalaganap ang mabuting aral o mabuting balita, ang kinakalat o pinamamalita ay ang masamang balita o tinatawag natin mga fake news. But anyway, sa ngalan po ng ating technical man, walang iba kundi si Ronald Baldo, maraming salamat po sa pag-assist sa atin sa technicalit. At the same time si Jerome Martinez sa IT and Production. Ito po ginari si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, nagsasabing God bless you everyone and remember, I love you. Bye-bye. Iniimbitaran ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for